sa nakaraang episode, si Dolan ay isang sinaunang dragon na napaslang ng isang bayani, dahil dito ay nagulat siya at di makapaniwala na nangyari sa kanya ang bagay na ito dahil alam niyang siya ay isang malakas at di natitinag na dragon, pero subalit bago siya mamatay ay humingi siya ng pabor na dalhin sa underworld ang kanyang katawan para makapagpahinga na. Pero sa kalaunan ay nagulat na lang siya na bigla na lamang siyang nabuhay bilang isang tao, namuhay siya sa isang nayon at nagkaroon pa ng kakayahang katumbas ng lakas ng isang dragon, dahil dito sa katagalan ay mas lalo pang lumalakas ang kanyang kakayahan. At sa pagpapatuloy, pagkatapos nito ay sinabi ni Balan kay Selina na dinalhan niya ito ng kaunting dayami mula sa kanyang kwadra. Bagay na lubos na pinasalamatan ni Selina at habang ang ating bida na medyo malayo ay nagpapasalamat sa kanyang dating kaibigan, at ito ang Josa na si Mirale. Makalipas ang ilang sandali habang nagpapahinga na ang ating bida ay may isang liwanag ang biglang lumibot sa kanyang paligid, lumabas ang kanyang kaluluwa at tinawag niya itong astral form at isang anyo na matagal na niyang hindi nagagamit, pagkatapos ay naglakbay siya patungo sa kalangitan at bumalik sa anyo niyang dragon at lumapit sa isang palasyo na nasa kabila ng karaniwang realidad ng mga tao. Doon ay natagpuan niya ang isang babae na may anyong anghel, Ngunit siya rin pala ang diyosa na si Mir Ale at magalang siyang binati ni Dolan at nginitian siya ng diyosa na tila alam na ang wika ng tao. Humiling si Dolan na huwag siyang pagtawanan at natawa ang diyosa dahil nakakatawa ang kanyang sinabi. Pagkatapos ay nagpasalamat si Dolan na pagkat kung hindi dahil sa orakulo ng diyosa ay hindi niya malalaman ang mga nangyari. Maingat na nagtanong ang diyosa kung nagtagumpay ba ang kanyang misyon at sinabi ni Dolan na oo. Ganoon nga ang nangyari at bukod pa rito ay nagulat si Dolan na alam ng Diyosa na siya'y muling isinilang bilang tao. Ipinaliwanag ng Diyosa na naramdaman niya ang kaluluwa ni Dolan sa mga dasal na natanggap niya, maging siya ay nagulat dahil inakala niyang pagod na si Dolan sa pamumuhay at dito ay inamin ni Dolan ang kanyang salobin, noong sinaksak ng isang tao ang kanyang puso gamit ang espada ay hindi siya nakaramdam ng sakit o takot sa kamatayan. Tanggap na lamang niya ang kanyang katapusan ngunit ang kanyang muling pagsilang bilang tao ay nagbago ng lahat, sapagkat natutunan niyang ang mga tao ay namumuhay ng buong lakas, kahit na ang kanilang mga buhay ay maikli kumpara sa mga nilalang sa langit. Gayunpaman ang kanilang buhay ay nagniningning ng sobra at ang Diyosa ay lumingon at lumapit sa ating bida, sinasabing nararamdaman niya ang kasiyahan ng kanyang kaluluwa at puso na katulad ng kay Lamia. Nagpasalamat si Dolan at kinaumagahan ay pumasok si Selina sa kanyang silid ng may kalakasan at sinabing umaga na. Bahagyang nagulat si Doren at pinakiusapan si Selina na kumatok na lang sa susunod at nahihiya si Selina at humingi ng paumanhin, ngunit sinabi ni Dolan na ayos lang at lumapit si Selina at nagtanong kung bakit siya mukhang masaya ngayong araw, sinabi ni Dolan na napapanaginipan niya ang isang matandang kaibigan na nagbigay sa kanya ng magagandang salita. Ngumiti si Selina sa narinig at nagtanong si Dolan kung ano ang tinutukoy niya kanina. Ipinapaalala ni Selina na nangako silang pupunta upang magtanim ng patatas kasama si Christina. Kaya't kailangan nilang magmadali dahil malulungkot si Christina kung nakalimutan nila. Sa labas ay naroon si Christina na nakangiti at tila proud sa kanila, samantala sa lungsod ng galon ay mayroong isang magandang kastilyo at isang babae ang naglalakad sa mga pasilyo may dalang isang sulat sa kamay at kumatok sa pinto ng isang opisina at nang buksan ito ay may isang magandang elfa na nagngangalang Olivia. Ang direktor ay lumitaw kasama ang kanyang grupo ng mga diwata na naglilingkod sa kanya. Masaya ang babae at iniulat na si Christina ay nagpadala ng liham at isa sa mga diwata ang nagabot ng sulat kay Olivia. Tinanggap niya ito upang basahin at ang babae na nakatayo ay masaya at hindi makapaghintay na malaman ang isinulat ni Christina lalo na't siya ang itinuturing na bayani sa kanilang grupo. Ngumiti si Olivia at gamit ang kanyang mahika na binuksan ang liham upang simulan ang pagbabasa, ikinwento ni Christina na ilang panahon na silang nasa Vero at dahil matindi ang klima sa lugar na iyon kaya't ang mga tao ay madalas mag-ensayo, gayon paman ay mababait naman silang lahat. Sa oras na iyon si Christina ay nagsasanay kasama si Malida at ang mga tao sa bayan ay hindi pa nakakakita ng laban ng ganoon katindi, ngunit ang ilan ay naniniwala na hindi pa ibinibigay ni Malida ang kanyang buong kakayahan at malamang na mananalo siya, kaya't nagpa siya si Malida na lumalaban siya gamit ang lahat ng kanyang lakas na katulad ni Christina. Sa huli si Christina ay nagawang mapatalsik ang espada ni Malida ng may labis na lakas na siya'y natalo, sa isang iglap ay sumigaw ang lahat ng may saya at bumangon ang kapitan at sinasabing iyon ay isang magandang laban at magaling si Christina lumapit si Christina at sinabing talagang napakaganda ng espada ni Malida at hindi niya mapigilan ang titig dito, na ikinapula naman ang mukha ni Malida. Nang lumapit si Balan ay tinanong niya si Christina kung nais nitong kumain ng kahit ano na tinanggap naman ni Christina ng medyo kabado, ngunit agad na lumapit ang mga tao ng bayan upang batiin siya at sabihing isa na siyang bahagi ng kanilang pamilya. Pagkatapos nito ay kumain si Christina ng kaunti at ang mga kababaihan sa paligid niya ay pumuri sa kanyang kagandahan, biglang dumating si Balan at niyaya siyang uminom kaso sinabi ng lahat na hayaan siyang magpahinga dahil kapag umiinom si Balan, umaabot ito hanggang madaling araw. Hindi na nagsalita si Christina at nagpatuloy lamang sa pagmamasid at ng gabi ay bumalik siya sa kanyang silid at humiga, Tinitingnan kung nasaan si Balan kasama ang kanyang mga kaibigan kaya't lumabas siya upang kumuha ng sariwang hangin at magsanay gamit ang kanyang espada. Sa mga sandaling iyon ay narinig niya ang isang boses at nang tumingin siya sa likod na nakita niyang papalapit si Nadolan at Selina na tila dumaan lang, lumapit si Selina at nagtanong kung ano ang ginagawa niya roon subalit hindi sumagot si Christina at naging curious si Selina kung may nangyayari dito, pero hindi na siya nagsalita pa at inanyayahan ni Selena si Christina sa kanilang bahay. Pinakita nila ang buong tahanan at inanyayahan siyang humiga sa kama ni Selena na sinabi nitong malambot at talagang magpapaganda ng pakiramdam niya, ngunit sinabi ni Dolan na hindi iyon ganoon gumagana para sa kanya kaya't yumukod si Selena at humingi ng paumanhin. Humiga si Christina at sinabi niyang talagang maganda ang pakiramdam niya na labis na ikinatuwa ni Lamia. Sinimulan niyang ikwento na noong dumating siya sa lugar na iyon ay natatakot siyang baka hindi siya matanggap kaso habang lumipas ang panahon, naging maayos na ang pakikitungo sa kanya ng buong bayan. Ikinwento rin niya kay Christina ang tungkol sa masarap na gatas ni May, kahit na ang kanyang asawa na si Kapitan Bala ay laging nakikipagkompetensya kung sino ang mas maraming iniinom, ibinahagi rin niya na ang kapatid ni Dolan ay nakakahuli ng malalaking isda sa ilog, na ikinagulat ni Christina dahil kamanghamangha ang yaman ng kanilang bayan. Biglang nagsalita si Dolan pero hinayaan siyang tapusin ni Selena. Tinanong ni Selena si Christina kung bakit siya nakatayo kaya't nagtinginan silang dalawa at sabay-sabay nilang hinihila si Dolan papunta sa kama. Nagsimula silang magtawanan ng magkasama at kinaumagahan ang buong bayan habang umiinom mula sa gatas ng asawa ni Bala. Pumasok si Christina dahil dinala siya ni Selena doon. Lahat ay natuwa nang makita siya at niyaya siya ni Balan na uminom kasama nila at masayang lumapit si Christina dahil matagal na niyang gustong tikman ang gatas na iyon, binigyan siya ng baso at habang iniinom niya ito ay napansin ng lahat kung gaano siya kahusay uminom, natuwa sila at tinanong ni Balan kung talagang mahilig siya uminom. Sinabi ni Christina na sa kanilang lugar siya lagi ang pinakamahusay pagdating sa inuman at dahil dito. Hinamon siya ni Balan sa isang laban kung sino ang magwawagi sa paginom at nagsimula ang kanilang pusta at nagsimula silang sabay na uminom at sa una, pareho silang nakakasabay at walang kahirap-hirap. Pero pagkalipas ng ilang baso ay nagsimulang manghina si Balan hanggang sa bumagsak siya sa sobrang dami ng nainom na gatas. Nakatulog siya at nagsigawan ang lahat sa saya at niyakap si Christina na nagulat ngunit agad na sumabay sa kanilang kasiyahan, patuloy na uminom si Christina at tinanong siya ni Selena kung kaya pa niya. Sumagot si Christina na kaya pa niyang magtagal at lumapit si May kasama ang kanyang anak at tinanong si Christina kung maaari siyang gumawa ng pabor at subukan ang isang bagay. Pumayag si Christina at nagtanong si Dolan kung ito ba'y ang gatas ni Mia na sinagot naman ng anak ni Bala ng oo. Nais sana ng anak ni Bala na ang kanyang asawa ang unang makatikim nito, Ngunit wala ito sa tamang kondisyon kaya't iniinom ni Christina ang tasa at agad niyang sinabi na masarap ito at madali itong lunukan at talagang napakasarap inumin, napayakap sa kanya si Mir at pinasalamatan siya na nagpasaya kay Christina. Pakiramdam niya ay nagiging bahagi na siya ng kanilang komunidad sa Berem at pagkatapos ng lahat ng ito, natapos ni Olivia ang pagbabasa ng liham at ngumiti sa kagandahan ng kwento, maging ang babaeng nasa harap niya ay nagsabi na hindi na siya nagtaka sa mga nagawa ni Christina. Biglang may kumatok sa pinto at pinapasok ito ni Olivia at kinahapunan ay nagkaroon ng maliit na pagtitipon, pinag-usapan ng mga tao kung paano naging kaibigan ni Christina ang isang lamia, na talagang kilala sa kanyang mga kabayanihan at namangha sila na nagawa ito ni Christina. Samantala sinabi ni Olivia sa sarili na mabilis kumalat ang balita at maya-maya, Lumapit ang isang babaeng nagngangalang Kiren at nagtanong tungkol sa Lamia na iyon, binanggit ni Olivia na hindi dapat siya interesado dahil isa siyang mage at general ng gobyerno. Gayunpaman ay naniniwala ang babae na sa kabila ng lahat na ito'y isang banta, lalo na't maraming nawawala sa lungsod at ayaw niyang magkaroon ng isa pang problema at sinabi ng direktor na ang mga bagay na iyon ay hindi mahalaga, dahil ang Lamia ay mabait at mapayapang nakikisama sa lahat. Maging ang orakulo ng Diyosa ay nagsabi na si Meryl mismo ang nagbigay ng utos at pahintulot para sa lami na mamuhay ng mapayapa, sapagkat wala naman itong dalang panganib ngunit na natili si Kiren sa kanyang paniniwala na kailangan nilang magingat, at dapat dalhin si Christina pabalik sa lalong madaling panahon. Nagtanong si Kiren kung sa anong jurisdiction sakop ang Vero at biglang sumagot ang lalaking pumasok na nasa ilalim ito ng kanyang jurisdiction, mabilis siyang aaksyon at agad na aalis patungo roon at kinabukasan, ang ating bida ay nagtatanim ng patatas kasama si na Christina at Selena. Bagamat mahusay si Selena ay nagtanim siya ng sobrang lapit sa ibang mga tanim at habang si Christina naman ay mahusay ang ginawa, dumating ang isang pagod na bantay at sinabi na kailangan sila agad at kaagad silang nagtungo sa lugar, may isang tao na dinala si Christina sa isang tabi habang si Dolan at Selena ay hinarap ang mga sundalo. Nagpakilala ang kapitan bilang si Granda at ipinaliwanag na naroon siya upang dalhin ang lamia at bagaman may basbas ito mula sa Diyosa. Kailangan pa rin suriin ito at dahil hindi pa sila sigurado kung ano ang maaaring mangyari at isa itong patakaran ng kanilang kaharian, naunawaan ito ni Selina at humiling si Dolan ng pahintulot na sumama dahil siya ang nagdala sa lamia roon at gusto niyang tiyakin na maayos ang lahat. Binigyan siya ng pahintulot ng general at umalis sila kasama ang lamia habang papunta sa lungsod ay sinabi ni Christina na kailangan niyang kausapin agad ang direktor at alamin ang nangyayari, dahil alam niyang konektado ito sa gobyerno kaya agad niyang ginamit ang kanyang mahika at mabilis na pumunta sa palasyo. Samantala tinanong ni Dolan si Selena kung okay pa ba siya at dahil matagal na siyang nasa parehong posisyon, sinabi ni Selena na ayos lang siya at ibinigay pa ang kanyang kumot kay Dolan, kahit na siya'y nababahala dahil ayaw niyang magdulot ng problema sa kahit sino. Dinala siya ni Dolan sa tabi niya at sinasabing walang mangyayaring masama at niyakap siya para ipadama ang kaligtasan. Iyon ang nagpakita kay Selena na si Dolan ay tunay na lalaki na nagpaiyak sa kanya. Tumingin siya kay Dolan na medyo namumula at sinabi na sa buong paglalakbay ay kakailanganin niyang manatiling malapit kay Dolan. Samantala nakarating si Christina sa palasyo at biglang pumasok at humihiling ng paliwanag, Tiningnan siya ng direktor at nagdesisyong ikumpisal ang lahat ng nangyayari at bagamat si Kiren ang nasa likod ng lahat ng ito na kahit wala siyang masamang sinasabi tungkol kay Selena, may posibilidad na agad silang maghinala at labis na nagulat si Christina sa narinig, habang sina Dolan at Selena ay ginigising sa kalagitnaan ng gabi dahil kailangan sila ng general. Kaso dito muna matatapos ang ating recap sa bagong anime na ito, salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.